Maagang nagtipon-tipon nitong linggo ang ilang taga-suporta ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Isang karavan ang isinagawa mula Pampanga patungong Bataan upang ipakita umano ang suporta sa kandidatura ni Marcos Jr. Pinangunahan ng aktibidad ng grupong United BBM Loyalist International na itinatag ni Don Abel Manzano. Isa rin si Manzano sa mga naghain ng COC para senador bilang independent candidate. We announced to him that we are going to have this activity and he is so happy, guys. United BBM Loyalists International, he is extending his warm greetings, and also at the same time he is so thankful to all of us, the leaders and the officers and the members of UBLI International. Dahil talagang ramdam niya po ang suporta po nating lahat. Isa sa mga nakibahagi sa caravan si Jomar Luge mula sa Del Carmen, Ciudad San Fernando. Nandito po kami para makilahok sa motorcade ni BBM at syempre to show support para sa pagbabago ng ating bansa. Ako, myself, gusto ko rin magkaroon ng changes para sa makabagong henerasyon na syempre sa mga anak natin. Asahan din umano na tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng mga BBM loyalist ng mga caravan sa iba't ibang lugar sa bansa upang ipakita ang pagsuporta kay Marcos Jr. Samantala, sa ngayon ay nakabinbin sa COMELEC ang mga disqualification case laban kay Marcos dahil umano sa tax evasion case nito noong 1995. Ayon kay Quezon City RTC Branch 105 Officer in Charge Rowena Santo Tomas Bacud, wala umano silang record ng pagsettle ni Marcos sa kanyang tax deficiencies at pagbabayad ng multa bilang kaparusahan. Sagot naman ng kampo ni Marcos Jr., may mga hawak umano silang resibo na nagpapatunay na nabayaran na nito ang kanyang mga tax liabilities. Marian Lozano, CLTV News.